Diyos maray na aldaw sa indo mga kabakyard at tayo po'y muling nagbabalik. So pinagbigyan po tayo ng pagkakataon ulit na pumunta sa isang Gapi Place dito po sa Matagbak, Tabaco City. Tara po, bisitahin natin. So andito po tayo ngayon sa munting Gapi Place ni Sir Arwin Bonete. Sir Arwin, good day mga kabakyard. So, salamat pala sir sa pagbisita and welcome to my munting Gapi Place. Ako nga pala si Arwin Bonete, Vice President ng Gap Bicol, and this is my Baste Calling Lines Gapis. So Sir Arwin, ano po ba yung mga strain of gapis na naririto sa inyong lugar? So, bali sir, ang strains ko dito is mostly nakafocus ako sa pattern gapis or pattern strains. Meron ako ditong bluegrass, metal yellow king cobra, white mosaic, metal snake skin violet tail, and isa sa paborito ko other than my bluegrass strain is my spear tail. And we have also yellow pingo and YKC with metal bluegrass. So lahat po ito ay nasa pattern category. Opo sir, kasi medyo nasanay na ako na medyo na-challenge na lang ako pagdating sa pattern gapis or pattern strains na gapis. Alright, so pakinggan nyo mga kabakyard, lahat po ito ay pattern. Pero since nabanggit nyo sir na meron mga category yung pagsali sa mga gapi competition, so ano pa po ba yung mga iba pang category aside ng pattern? So meron tayong maraming klase categories like solid Moscow, solid nan, half moon, half black, grass variegated. Meron din tayong lace, cobra, snake skin. Sa any other tail, meron tayong short tail and sword tail. And we have also any other colors. And meron din tayong category na 3MB. 3MB, which is ano po ang ibig sabihin? Pag sinabing 3MB, 3 months below, yung sizing ng isda natin or ng gapis natin is dapat nasa standard siya ng 3 months below. Yun po, napakinggan nyo po yun, mga kabakyard. Yun po yung mga categories na pwede natin paghandaan pag napag-isipan natin sumali sa mga gapi competition. So sir, dahil nandito na nga tayo sa mga gapi competitions, meron tayong online and actual shows. So sa inyo sir, as a gapi enthusiast, ano po yung mga na-experience nyo at na-gain nyo, personal experiences nyo sa pagsali, pag-join sa mga gapi competition? Okay, about sa experiences ko or naging ko, is isi-share ko na lang sa kanila. Ano po sir? So, eto, sa pag-aalaga pa lang, nung hindi pa po na humaling sa pagsali sa mga contest, sa pag-aalaga pa lang ng mga gapis is napakalaking kaligayahan na yung makabreed ka, mapalaki mo siya ng gusto, and makita mo talaga yung full potential, is talagang maligaya ka na doon. And dumating yung mga point na may contest, yes, like yung mga nauso ngayon, yung online shows. Once na nakasali tayo doon, or ako medyo na-addict na, kumbaga na-addict na sa pagsali, malaki talagang bagay dahil nung ihahambing ko nung mga panahong nasa school tayo sir, dahil medyo pasaway ako or nasa last part ng upuan, hindi ako nakakasali sa mga contest. Okay. Hindi rin ako nakakapunta sa or nakaka-receive ng mga certificate. Merit award. Oh, yeah, ganon. So, nung sumali ako sa mga contest na to, certificate of participation pa lang is napakalaking bagay na collection, dagdag sa collection. And then, kung mananalo pa tayo, yun talaga, medyo napakalaking bagay, napakalaking kaligayahan, hindi lang para sa akin, kung hindi, pati sa asawa ko is nagiging proud siya. Pati nga yung mapapansin natin, pati yung mga kaibigan natin is nagiging proud din sila sa'yo dahil nakachamba daw tayo. So, nagbibigay ng inspirasyon. Yes. Alright. Pero, doon pa lang sa pagsali, kasi eto, sa pagsali natin, guys, mga kabakyard, sa mga like online shows, is nasusuportahan na natin
yung mga organizer. Yes, yun yung importante. Yes sir, nabuboost natin yung eagerness nila Yes. na buhayin ang Gapi industry. Yes. And also, since nandito tayo sa Gapi, this is a community. Yes. So, yung bawat miyembro ng community, mang-iba-iba man tayo ng mga sitwasyon sa buhay, nagsusuporta Yes. sa isa't isa. Tapos, isa pa ano sir, may i-share pa ako. Oo. Yung online shows, eto lang, yung mga tinitingala mo noon, yung mga idol mo ngayon, Mm. sa online show, idol mo, at the same time, sumali ka sa show, isa sa pinakamalaking bagay, nung mapabilang yung isda mo, katapat nung sa idol mo. Ano, medyo sinokis ko. Ay, ayan pala, kalaban ko si idol, napabilang ako doon. Yes, so it's Napakalaking like kaligayahan na yan. Nagbibigay talaga yun ng parang honor sa Yes. individual. Tapos makikita mo kung ano pa ang pwedeng i-improve mo. Yes. Ito palang isda na to is medyo maganda. And yung isda ko medyo kulang pa ng ganito. Siguro pagdating bukas or ng budget, mag-upgrade ako. So, for example, ito sir ng mga grass nyo, di ba sinali nyo na to sa, Yes, sir. Yes, sa competitions, ano? So, nakita ko mga grass champion. Chamba lang yun, Grass chamba. champion. Okay. So, sa anong show po ito, sir? Medyo nakalimutan ko. Kalimutan nyo na. So, kita nyo na yan, kabakyat, ganun siya kadaming sinasalihan, no? So, anyways, ito yung mga talagang, sabi nga yung kanyang specialization. Okay? Mga pattern, guppies, most especially grass, metal snake skin, yan, white mosaic, yan. So, ano pa? Any last final word, sir? Ano pa ba? Kung sa final word, mga kabakyard, mag-enjoy lang tayo sa pag-breed. Ano po, mag-enjoy lang tayo na may gapi tayo, i-upgrade natin yung sarili natin, mag-aral tayo, and huwag mahihiyang magtanong kung May right. may right. ito. Alright, diba? So, yun, no? So, si Sir Arwin, merong magaganap na shows, right? Ay, so, invite opo, mga kabakyard, so ini-invite po namin kayo. Ito yung pinaka-unang live show ng GAP Bicol in partnership with GCP and Bicol Backyard Aquarian. Suportahan po natin ang first Bicolano Orgulyong Uragon live show na magaganap sa Aguas Farm sa March 27 and 28. So kita-kits tayo doon. Ayan. So, yun po, mga fellow Uragon, no? Suportahan natin yung itong first na live show. Live. Okay? Live. Hindi siya online. Yes. Live. Okay? So, sana magkita-kita tayo. Isa rin, no? Dagdag ko lang din, no? Yung camaraderie. Siyempre. So, hindi natin makakalimutan yun. Dapat yung magkakilala yung mga gapi enthusiast dito, and then yung camaraderie, develop natin yun. Pati sa mga kamamilya ninyo na naumaling sa pag-iisda, isama nyo sila. Yes. Baka- So, family friendly pala ito. Yes. Alright. Makikita nila yung mga sinokis din yung isda, mga guppies. And meron nata sir na kasabay na event, di ba? Yung beta and aquascaping. So meron pa. marami, Dami pala. sir. So, yun. So, looking forward tayo sa ating event na mangyayari this coming March. 27 and 28 at Aguas Aguas. Farm. So, yun po mga ka-backyard, no? So, thank you very much, Sir Arwin. Thank you din sir. Thank you po. For having me here sa iyong Gapi Place, Barracks. Ano po? So, nakita natin, ipinakita sa atin ni Sir Arwin, nagbigay siya ng mga tips, experiences sa pag-join sa mga Gapi competition. So bago matapos sir, gusto sana kitang bigyan ng Wow. isang token Ayos, from GAP Bicol. Alright. So, thank you, Gap Bicol. Okay? So, Gapi Alliance Philippines, Bicol. So, thank you very much, Sir Thank you Arwin. sir, thank you So, for looking the visit. forward for the future events dito sa ating place. Siyempre kasama yung mga kahabi natin. Yes, alright. So, ganun din sa inyo, mga ka-backyard, mga kahabi, mga ka-gapi. Okay, so, thank you very much for watching. And kung bago kayo sa channel natin na ito, please subscribe, like, share, and
comment na din. Bicol Backyard Aquarium. Alright, approve.